Sagudahin nga ro ti surat, ni pagayam tayo nga Carlo. Kung na rito'y, iti surat na papagayam, napainsan na kada tayo ti messenger, kada tayo tinangurnos. Dear Manong Nene, may sakmet kanagitikan kanayon nga tumtungig kanang buybuya kadating nga programa Manong Nemi. Kadyak pagkarupen nga ti maysa nga aldaw, nag-message ken ka, numabaling ko ti surat. Wen ko nang nga dagos. Iti panangisurat ko, panangisend ko na ito nga detalye ti pakasalita iti messenger. Manong Nemi, jak pagkarupen nga may sakitan nga mangigan ti pagkasalitaan na. Numampay akong komentaryo ak ken dumdumgeg kaligid na dumaduma ang pagkasalitaan ti biyak kinayat. Nanumulang ti pagkasalita ak Manong Nemi, akas iti kinanumok iti dati. Ngamin, ulil ako ni ti ama, ninanang iti kadkaduak. Dahil naggraduara ko niti high school, kawanen dedi tatang. Irinto taninanang Manong Nemi kat managsaksakit. Diyan mo, tanong kasta nga ipangko ti ospital isuna. Ado, di kiti bagbaga ti doktor Manong Nemi, nakapsot ti pitik ti puso na, ada high blood na, amos na sakit ti puso na, ada pa high blood na. Adaman digdi kakabagyan mi Manong Nemi, amang tultulong ka na kami, nga magpatinggalaing iti kabaylandang itulong. Nga dahil nagkapunan no apay nga saan ako nga nakapagbasa pa iti college, agin inana, ninanang, adamat ka di matrabaho na. Agdalos, yung saan nga makapaglaba ta siya akong taglaba. Agluto. Kaya nagkurkur ka rin iti sumagmanulaing nga tarakan mi nga manok iti likod. Uy, agnateng iti marunggay, kaya no anyaman ti itukit ko iti likod, nga sipsibugak, kamutig. Nagimaskid din tirangaw ti kamutig nga natay masahalat iti bigat. Santo adda balingtang itlog tinetib nga manok. Umalayan dito Manong Nemi, pamigat mi nga gina. Yan muna nga nagbali na tricycle driver, Manong Nemi, ngem saan nga nagnanayon kabutam. Aw matig di masublat ko nga tricycle. Samay sa aksasarunod iti malas. Nag-tricycle, pasadak ti tricycle, kaduan na maplatahanak, madadaelanak. Uno saan kat makadisgrasyak. Makadung parak Manong Nemi, iti saan kong igagarang o dung parak. Kasi iti may isang aldaw Manong Nemi, nagpasada kiti tricycle. Ti amok, akit sarsarunwek, ti ban. Irikuan, pagamuham ta bigla nga nagsarden. Parak. Nadung parko. Nadadahal ti tricycle Manong Nemi kasi taunay ti unget aking kukwa. Ako nada kanyak nga sa anak ko nung bali nga driver kaputa. Kaskasero Disgrasya lang ko nakmat. Baglagid din Manong Nemi sa nga nagpabayad, edi aking kuka ti ban nga nadungpar ko nung mapayadam at dadahil. Nagamit ang kidireta ng aldaw Manong Nemi nga lepay ti abagat. Nadanong ko ni nanang nga sarsarapahin naman ti baroko na. Nang, naman ito ko nyo. Awan na niya man na ito anak. Agtumtumar kayo matlaing, kada di agas yun. Nabayag samad nga sangga ng gimatang anak ko. Ay, sabi nga di ibagat at nung gumatang ako mga. Nang, apay nasapag nga si Mang Pet. Nakadisgrasya ka manin. Malas kan sa akin ngagbang maneho, anak ko. Saan nga lang tanong ngagbang maneho, tas umurot kang ngagtrabaho ti konstruksyon. Ni tatam nga si Dog, sapsamol da idipyon. Inaksa si Jesudad. Sa dino, Jalawag.
Kaya manom to pala ti pagplete mong agawid na kasapol ka kumatrabaho pa sa jay. Makamuna po Diyos na yun. Naawan tigas-gasat ko dito. Ili tayo. Para sa tigasat ko di syudad. Oras agawid ak madlayan na dagos. Nalanak ko ganaros ka. Barbarang masumayat. Dubot lang tibaki ka. Pambarak tumatang gumatang kata kayo. Tiagas yun. Si Carlo anak. Ganaros ka. Saan ka pala makinubnubya? Hinanang met. Masangok pati makinubya. Kamusta? Nagkirkiraos lang ako ti tiyan tayo pagkatapos. But-but pa ti bulsak. Saan mo makibay girlfriend ha? Edi siyudad tilawag manunemi kasano nga ta makasapul at trabaho ko na. Pinados ko nagpagnapag na. Sumapol ti kasa. Naging ka manunemi nakakita kiti wanted family driver. Wow. Baglagi din na kinaot ko ti wallet ko. Damat idulduling ko basit ang sangang gasot. Pinanek ko na nitugot ko madla ti lisensya. Adda. Nagdurbelak manong nemi kit may nga bakot tinangilokat iti gate. Apay barok. Agaplayok ko mga driver nana. Ay, Jesus, mabitlaang. Ilokat ko di kayo sumunag ka barok. Ada siyad manong nemi di sango ti balay sa jayag naguray. May isang executive tilangan nga lalaki manong nemi iti rimuar ket nagtukaw di sang wanak. Good morning, sir. Adalisan siyam. One, sir. Impakita. Ano experience mo ito pa nag-drive? Nagpaspasadak ti tricycle di ilimi, sir. O rin, no. Saan ka pa yung disgrasya? O no nakadisgrasya? Alay bagam tipod no. Nadangar ti ka po na, sir, no. Happy nga. Kanayon nga masukan-sukat ti tricycle nga ipasadak. Gabotahan kanayon ka nga makadisgrasya. Siguro kat mayroon na ra. Delikado nga ron. Sir, naanada kang drive. Ngayon disgrasya laeng. Family driver ti kasapulak kang runan na unay mangimaneho ti anak mi. Burudik nga anak mi babae. Amo na matag-drive. Ngayon kaskeng ka. Kang kanayon nga makadisgrasya. Delikado nga ron. Dadya anak mi no agsut ag-drive kanayon nga makadisgrasya. Madisgrasya. Sagat siya nga amang drive kang kuha na. Saan da ka ron nga alaan sa'yo? Alala. Alain da ka. Siguro kit disgrasya line na ito. Pinastrig na kiti uneg manunemi na mamok ti asawa ni Sir Delpin iso ni Ma'am Laura. Talo ka nun kiti anak na manunemi ket masukan-sukat ka numat ti driver da. Gabot ha. Teko na nga roden, ada na kiti kaskasero, ada kiti bastos. Ada ka nung pa ilakay, manong name nga nagbaling nga driver da, ngem nagtakaw ka no, gabot na stay in. Taluda kiti anak da na asawaan na hindi kiti duwa, idinto titi buridak da, manong name kat i-drive back. Idi rumarisun iti silad na, nakita, nagpintas. Angel, Daddy, dado ti baro nga driver mo. Para na gamutahin? Carlo, sir. Ni Carlo. Baka saan man rin nagpaot, Daddy? Agad na saan nagpaot? Agad naman balindaw mo, ti maramid tayo. Nuapi ka lang kasapulan nyo ti driver kat amok ba nagmaneho? Adamat lisensya. Kasano kat kang kanayon ka ba't ngag-problema? No, ape ka din nga nakadagdagsin na. Dapan mo nga mga padag iti silenyador. Nalapadasem ni Carlo. Saan nga si bango ni Angel manunaming ngem kinasarita na ni Papang na ni Sir Delpin. Ti alamidem no sa dinuman ti kayat papanan ti anak ko. I-drive am.
No sumurot ka na gini barkada, itanad mo. Ken, pambaramatan na agbaling nga gwardyana, ha? Tanuan niya man teramidan ng sang na siya at itawag mo kanya, kada kami. Ano cellphone mo? Awan, sir. Bumulbulot at laing no. Nakurapik ang laing. Dududwa kam kininanang ko. Nanang ko nga saksakidol. Walang tigatangan to tigagangin lang ang cellphone. Tapno da pangkuntakan mi ka. Kanada aramatem nga mangkuntak ka na kami. Kanada aramatem nga mangkuntak kini Angel. Kas pagarigan ta mapanawan na ka. Malibasan na ka. Naalikudag ta anak mo. Graduating ni Sona at kurso ng accountancy. Manipod dito Lawag, itulong mo sa Jalawa, ay Batak City, from Batak to Lawag. Nasa tinuman tikayat na papanan, balog ta anak mi. Dati ka po na nung apeng kasapula mi driver ang kasking. At the girlfriend mo, Barok. Jack pa na wadasan tinag-harion, sir. Muna taon mo ka din. 19, ay, kasadar ka kina Angel. Manong nemi nagdadakan niya kiti advance nga sweldo, nagawidak, kalpasa nga naggata nga, kaya ka sa pulan mi kininanang, ti agas na, idinto ta, di ba kasang peta kung manong nemi dito balay, nang, adang trabaho. Ano trabaho man na, construction worker, pion, driver, family driver, uno personal driver, iti may isa nga napintas nga malasan nang, isot iman na huwag. Mapanggo itulnog sa Batak City nga agbasa, oray sa jay, santo sa kanto agawid. Nakit na naman trabaho. Namaan manungay ti suldom. Imbaga, pukit mayat anak ko. Ngayon na tricycle nga kang kanayon ka ba disgrasya? Ayun na, sa amon nga tanga may itong party kotse, nga nakalugan na jay abus mo. Na jay anak ti among ng estudyante. Mga sinapod Diyos na ko nagbatirakim ko manong nemi. Manong nemi damok umunang aldaw ng anak pa nagtrabaho, dinalosak, ti kotse manong nemi nga manehuwek, maglakid din, tadagon daw idi nga padasak mat itig drive iti 4 wheels, jeepney, owner type jeep. Kabisado. Kayang-kaya. Karedita, dumtengan ni Angel Manunemi, yaw pa nagbasa. Mga kalaplapsat nga talaga nga babae. Nako, nagtinakam ko. Irita, ilokat ko, tirida, tapno di kasta kat lumuganin. Kinita na. Good morning, ma'am. Imisima. Hama? Imisima. Hindi makatugaw kanadak matalita sango manunemi iti manubela. Agananat ka, ha? Talagang gananadak. Gabot na kabibigtas nga balasang iti manuhin na. Kailala ka. Ken kailalata nga duwan. Os pagkarikan, no? Ma-aksidente ta. Natanang akbad nag-drive manunemi manipod siyudad Tilawag ang gadya Batak City. Kinamakam na manunemi 7:30 nga klase na 7:15 di makadanon kami. Ma'am, anat oras to no malpas ti klase mo ti aldaw. Basta tawagan ng tulay. Adakin ka ti cellphone mo. Inted kanyak ni papa o ni daddy ti number mo. Nadakan niya akon, sinusurok pa yung usar. Sige. Tawagan ka nila ta. Angat lang mo tayo? Carlo. Carlo, tawagan ka to. Manong nemi tatawan ko nga 19, adon di kita'y madlaw ko idi nga babae nga crush kanyak. Tadyak libakan. Guwapo di tatanggit, guwapo akman. Nang naroon na makaarwatak. Kung naman lang sa anak ka nakurapay, kung naman lang disente, executive. Di cellphone ko manong nemi tinubobrak. Wine. No saan, agpag napagnak.
E di mabisinak ti alas 10 manong nemi rimuarak ti compound nagsapol ti karinderya. Alas 11 manong nemi ti tawagan nak ni Angel. Imbagak keng kuha nga daak di na kay paragingan ti kotse. Iti makaluganan manong nemi surutom na ti kotse ha. Mabantay mangal daw iti kurimaw. Apay ma'am, pastasan ka ng saludsod. Kahuy ko rin ti barkada ka eskola. Estudyante nga babae kan lalaki manong nemi di kaduha ni Angel. Adala ti umipos-ipos kan nadagkat nga lalaki kan kuha boyfriend na nga ta. Adala kiti kundahoy manong nemi nga sa labayan ti lalaki ni Angel ng iwalin ni Angel. Saan nga boyfriend? Nag-ararem siguro. Ngam saan nga kahit ni Angel. Adala kiti kundahoy manong nemi nga umadayo ni Angel sumurot ti lalaki nga magsusurot kang kuha. Manong nemi, awang nga klase da? Apay nga, nakapangal daw kami manong nemi, hindi naman lang nagsubli. Iti eskwela. Tinawagak ni Angel. Nagkring sinumbatan na, Ma'am, awang ka na ti klase yun tumalam? Adda. Apay nga rin nga saan tayo pangampan. Nagtutulagan may babarkada nga saan kami nga sumrek. Apay, oy, ang kikipulpulang nga darati kini ba? Mami ha? Ila, mabaybayam ti pa nagbasam, Angel. Kano ko matbibiyang mo? Inutayam mo. Apay awang kay matantipadang dati lalaki ka sumurot-surot keng ka, ilimlimang nga rod, agar-arim kanya, kitakmat kayat. Inuti nga bad na tayan nyo. Imbaga naman nung nemi, kat nagbuluntaryo akmat nga napanitihan da. Manong nemi. Hindi makita kapilpilitin di lalaki nga arakopan ng agkan ni Angel. Nakibiyangak. Oy, pare, ang pilipilitin. Nasaan na kayat? Naku, ba't ibibiyang mo? Girlfriend ko iso na. No girlfriend mo, aping nga rin agul-agul. Manong nemin siya ka mo no apay. Dinanog na din ti wasawas ka danog na kalisyak met. Maglaki din sinusaruan nak, di tatang manong nemi ti mano-manong din nanugan. Daling di na tatang manong nemi ti arnes. Danog-danog ng mo sawa sa amin. Angin ti nandanugan na. Kat kabuta saan nga sumarden. Tiningil ko ti duwang nga ima na manong nemi sa ako tinumeng ti buksit na Dahil maalalam mo mo. Hindi bumangon manon nemi kumarit pailaing kinugtara ko. Naala ti panganag at orin na nagbaliktad. Kunamat ni Angel kanya. Thank you ha. Magandad ka. Pulis ti ama na rita. Katapi ko ano pulis? Kahit tagay mo na ramisan. Saan sa mati na makabangon? Tulungan. Nagpasensya ka kinuha na. Barang na saan na kanto balsen. Luko-luko rin kiti barkada na. Edi tulungan ka tumakder manong nemi ni Jerry ta Jerry kanong tinagan na. Edi mabangon ko, mapatakder ko manong nemi, diyak napupuutan, binahalis nagbatan, binarusukan na, May manan ti wasawas nga danog na manong nemi. Jerry, gusto nan. Ang mga balsan na kakasi kalain. Kunamat manong nemi ni Angel. Gagabot ta wasawas madlawasawas tap nagtalnakan loko ko nak tisal lang nan tikinugtarak daytan hana nga nakatakder. Panawan talatan Angel. Kinusabol nga puhana ka dito. Kunak manong nemi ta sa balim at tanaramidan di kiti kakaduana uminumundamat ten ti beer. Kakaslad na pa kiti sususupan da manong nemi. Kagararamad ganting marikawanan di kiti barkadam. So talagang, yung siyak saan? Angel, panawan tayo dan. Unang kinakuyog-kuyog da. Urayam ka din agbaligi di nga Jerry nga mga ramaskan ka. Tawagak ni daddy, makipulong nga. Bahala ka. Ha?
No saan ka pala sumurot kanya? Talaga tawag ni daddy. Damo pa ilang imananghuan ka. Sumad lang ako, nagpaot nga driver mo. Kasto gamit na raramidem. Kananak ko at bibiyang mo. Kaya't mo intong bigat, kat saan nga si ka-driver ko? Nasasiyat pa eh. Imbaga kanya ni daddy nga, balik, bantayan ka, saan lang ang driver no, dikit bantayan ka. Isi kasto nga raramidem. Sayang lang, ang mga no, adamang ramaskan ka, ang mga no, may sungsung ko antimading ambisyo. Sayang di kinabintas mo, Angel. Mangnamnama nga nasiyat ka sa sahad mo, di kitinaganakin ka. Sabi nga magbaga-anak. Nagkasada talayan nga, hangkamat nga manong. Bagbagaan ka, gabot amok. Tinasiyat, amok matimadi. Wanatan dito eh. Agawid tan. Sige man laing eh. Kabayatan manong naming agdradray back, intultuloy ko tinamagbaga kini Angel. Amo Angel. Nakada to dagiti nasa liwanwan ti kasasaad na. Nabaknang da, dagiti anak na maitad amin na kasapulan da. Yung dahil naman ti abuswan dagiti anak. Di da amo nga tungpalan ti pamagbaga dagiti anak kadakwada. Nakasimsimla, di ba? Amom ti saan nga na siya. Amom ti dakas, apeng aramidem. Amom ti naimbag, apeng sa amo ta pagtalindaan nga, isot aramidem. Angel, iditalyawak manong name siya tikit kitay. Imisamak. Amom nakarkaro pa kayo ni daddy. Ni daddy no agbalakad, mamagbaga. Maminsan laing. Sika, nagadadot may bagam. Gabutam, gusto matigibagbaga ka sa ngari. Diya kaya't natadaki sumapasamag ka. Taapay. Kapsat ka kadi, ama ka kadi, ina ka kadi. Saan? Driver nak lang. Nga mawang kardikarbangak, nga mga iwan ka. Isong harod nga driver nak. No, da ako niti sa among ti manibela, kat nakalugang ka, ada kanyak ti salaknib mo. Diya kahit tulong nga madisgrasya ta. Dulo ko ni masaom. Sige, partakan mo rin tagpataray. Kaskala, agpatpataray nga karo. Pinapaggas ko mat manong name kat oral. Uy, napaggas unay. Napataray ko na unay. Carlo. Hindi mo gayam kaya takas la Carlo nga Carlo nga pataray ko di papaspasak. Pagkait mo, balin nga si Kamet. Madiskrasya ta lang. Maala ka. Hanggang titulo ka madiskrasya na. Kabutam. Napindas dati ibang manihuwag. Guwapo mo at driver mo. Che, oy, urayim nga damangin baga nga guwapo ka. Diba? Kalagi nila lalaki nga barkada mga eskwela, awan atoy ta kanyak Or driver lang, yabay mak. Guwapo diba? Ala, ano gusto man nga gwapo magupang ka kanya. Manong naming kapot kinalaing ko sa mo, kaning sarita klata kahit ko, kaniya, Angel. Nagbaling nga nasinggan kanyak ni Angel manong naming. Nung kasta, nga mapana nagbasa, nakaragragsak nga, Carlo, intahan, let's go. Saan ka na yung nakasisem no kasta nga agmamaneho ka talyaon? Naragsak ka? Yes, naragsak ka. Kita niya nga po. Nagabuta, nakariingat, nga nakasalunat, mapanak pa na nagbasa. Kanagyaman di ba magbagam kanya, ta lilik-likak di barkada. Di pas na kung nagbasa, graduating ako ni. Alangan ba't nga tsak may pasa, dato'y maudi nga semestre. Nung muna, kadagid na palabas ng semestre, tawan ka, dandirikas na kang kanayon ng pasang awa. Nung saan nga makisalita ni papakin ni mama, kadagid yung professor ko, talagang bagsak. Yung kadagid ito napas na yakon.
na mga paggraduarak, mga karawarak ti board, tulungan nak ni daddy nga mga step trabaho. Driver kan to pailangan? Into mga opisina kan, sakto pala driver mo. Katuan, di mo kayat? Kahit ko Angel, apigid din saan. Nagbali na ka driver mo tagnayon, why not? Manipuli din nagbali nga driver. Ako pwede aksidente ita, di ba? Orayan pa lang ang aksidente ita. Manong nemisang kong alibaken, edi palang damo nga dan panagayat ko kini Angel. Nga madlaw kumat kang kuha na manong nemi, ti panangisingad na tiriknana, ti bagi na kanyak, adamat panagayat na kanyak. Ngayon kasano nga ibagag ti I love you kang kuha na. Amangan no, ikatan na ka driver na. Amangan no ibaga ng ambisyoso ak manong nemi. Naggraduar, manong nemi, nag-take iti board, kalbasa nga nag-review sa Manila, sakti driver na, nagkuypuyog ka na. Iti nabuar ti resulta, manong nemi, may iso na nga nakarwar, kat kasta una, tiragsak na, kat narakop na. Angel, maragsakan na, nakarawara ka sigod. Apang orot nga narakop na, kat driver na lang. Di mo kaya? Ama na, apikit din nga saan. Okay. Agtultuloy nga driver ka, sikapit security guard ko. Sikapit close-in bodyguard ko, ha? E di pa ng opisina ng Manon Nemi, kang kanayon mo ten nga diretay mangawis ken ko, na. Ako na nakanyak, e di pa nagururay ko. Carlo, agawid kalatan. Tapay. Adan tumang itulnog kanyak. Ada date me. Kani Danny. Kaopisina. Isa na dyan. Nagwapo nga Danny. Uy, nagkaraharap kanyak. O nga, pero sinaga. Agawid kalatan. Itulnog na ito ni Danny. Sige. No kastang itulnog ni Danny isuna manon nemi, mabaik pala ni Danny nagsasalita da pailaing. Ito makapanawan manon nemi, agawid ka maten. Ilo, itugot mo latan at kotse, basta sa bam ito agawid. Kinuna kanyak manon nemi ni Tata Delphine. Mansa, hasta awan ba't siguro natin papanan ni Angel. Hinakaro din. Tata. Abig sinasindahay ka, Tata. Da problema yo? Problema ka anak ko. Tapay. Diya kaya da dyan ang amuna nga boyfriend na. Ni Sir Danny, yapi di yung kahit kopisinahan na. Diya kaya da masaktan din ako. Ano yung kito sa akong, Tata? Diya kaya diba nagrupurupan na dyan nga Danny. Babaero na dyan. Kadyak to kaya kagsagabat anak ko. Diya kaya nga saan to nga nasiyat ti pamilya nga bangunin na. Takapay man ako na iti kastan. Alala. Nagkawid kan. Sa paim to tumay. Alam lang tayo kotse. Sige Tata, thank you. Agad na nagkati pa nagmanehom. Ituloy tayo nga iba sa pagkayam. Dati pagkasalitaan ni pagkayam tayong Carlo. Manong nemi no kasta nga gawid ak dito balay kat iyaw awid ko ti kotse. Ano di kadag ko na kanya. Ay, piling back na. Di kotse ka nga gawid na. Pamilya driver lang po. So na lang tayong ipalpulus na iawid ko na ti kotse. Kasta ya. Nabayag ka ba talaga? Nabayagan.
Yeah, estudyante pala di idaranay bakit ang kita duwang nga tawanin ng agubobra dan din pa yung nag-asawa. Kung nakanyak ni nanang manunemi, alakit sabi ko man ako, tagpaot ka. Diyak tula mo nanang, baka ito nag-asawa ni Angel, baka sana to na makamagmaneho keng kuana. Baka na dyan, asawa ng tunti agmaneho. Iwan ako naman nga akong pwede boyfriend na. Unta? Doon sa akin, tinagbaling ang boyfriend na. Agad apay nga ipalubos mo nga dasabali ng boyfriend na. Apayawan pa nag-crush na kayo ka. Naku, kit gwapo ka man. Ala, ni nanang. Ag-crush nga ta kanya. Kahit si ka nga, yawan pa nag-crush mo kayo kuha na. Nanang. Na-in love ka kayo kuha na ala. Tikang kanayon mo yung pagkuykoyog. Estudyante pala edi. Asis nung kumatsanga may love kang kuha na. Agad awan samad pala tararmam. Sa anak ko na yan. Ay la, anak ko, sabi ko man na makasara ka tiya na siyat nga babae kang baling asawa, mga manugang ko, taore awanak to ni tilubong, na siyat kasasaad mo. Sabi ko man anak, pag pinustahan ta, ambisyon mo mat, edi ang makapagrelasyon nyo ka na dyan nga Angel ala. Nana? Kasi ano kumatisahan nga rin nga ang ambisyon ng pagkarikan? Agam, narigat na mapasamak nanang. Di mo ko na yung daytaan. Ito na minsan, nga rabi manunemi nga sana ka nagawid, i-drive back ni Angel nga umatenda riti party. Kung nakanyak ti ama na, agawid kan tulay, ito na may tulnog mo isuna, kalpasan ti party. Kwenta, sir. Ken, bantayam dyan ako. Awan, di pagdanakan nyo. So, adati unag ti okasyon. Kat siyempre, parking mo ti kotse. Hanggang tarin na diyan ti kotse, sumrek kami. Saan ka di nga kasi tararamidem no ka? Saan man, sir? Tadamat nagripadag ng driver no ka. Makipulapol kami yung mata. Ang iyong saan ka umininom? Sa soft drinks line, juice line no ka tata. Ay, sir. Diyan kaya't nga dadag sa mapasama ti anak ko. Bugbog tong isuna. Eh, di matalot anak yun. Sir, bugbog tong nga babae, di kahit ko sawan. Duwang nga lalaki, di kaabsat na. Manong inaymi, itiday di nga rabi, an-anawaig ni Angel nga inom. Nabarteken. E din to, manong name ita kung gundawayan met. Ti agar-arim kang kuha na kunak. Taraytan ti may katlo, nga aklonan na isunton ti may katlo, nga boyfriend na. Nagka-boyfriend na so na manong name niya awan ti agpaot. Kahit ka po talaga nga, nabarteken. Gundawayan met, agar-arim kang kuha na. Sir, siya akong ti makamuking kuha na. Oy, saan ka makibiyang? Siya ti makamuking ko na. Siya ti mangyawid kang ko na. Sir, siya ti driver na. Saan ka makibiyang ko na? Sir, I'm sorry. Karbay nga mag-protector kang ko na. Dinanamot ang ramidin na. So nga yawid ko. Siya ti mangyawid kang ko na. Sorry, sir. Naloko ka. Kahit mo tapaltukan ka? Sige, paltugan na. Kahit mo paltugan. Yung karbay nga klaing ti mang saliknib iti amo. No kung nakasakti mangyawid kang kuwana. Siyak! Kinuna naman nung naimigit umayan ti wasawas nga danog na. Siyak pati na patang mamat na nakasusuro nga nasapa ti arnis. Kasusuro man ti tatang ko. Orala liman ti wasawas na kinkugtar na manong naming ang dinakpay pulos na tamaan. Sakit na kainom. Gapot sa amod latang ang sardeng kan di na kamatlamadlaw ka na ito yung dadumakan duwada tanda kang basit ito suli. Kinugtara kong oral ni parusisi. Gabota talaga nga saan nga makatagder ni Angel manunemi binagkat ko ni Sunang sinakoy. Kimamakang pala ang tilalaki manunemi ngayon di makaasideg kinugtarak manan. Paltukan
bangga ko na o matpaltog na. Iti kumapay lang pinaltugan na. Manong Nemi, hindi mailugang kon ni Angel iti kotse, iti lipog. Pinagandar kon Manong Nemi iti aircon, kotse, lapang kami. Iti makadakas Manong Nemi, anat sumuro natin o kotse ko na. Pag-tamot na nagsardang, nakadayo kami Manong Nemi. Anda kami ti awan ti matatao. Nga madumadlat tatig naglabas nga lugan. Maglagi di Manong Nemi ta. Napiksaak kining paigid ko nga nalaing shoulder ko ti kotse. Ginublek nga pinagandar Manong Nemi madi. Maglagi din dadasilaw. Edi kitahik Manong Nemi, ti amok ng babae, agwasang-wasang. Kasla, dagaangin ito na napigsama ti aircon. Napanak ti ayan na Manong Nemi. Medyo pinakakoyak, tarawatan na, tapno lang ti kastag at sang matagaangan unay. Edi ta, Manong Nemi, bigla matang narakupan na. Angel, ano? Angel? Come on. Love me. Ha? Talaga mo't nga love ka? Nabartag ka. No, I'm not drunk. Love me. Among ka din na ramidam? Among ka din na sinuak? Carlo? Among nga siya? Nakabibayad ka nga driver ko. Di mo ka di madlaw? Ngalap ka? Abay ka rin nga makinubnubyo ka. Hindi na ka armen ita. Sige. Ituloy mo maturog, Tintan. Para maaaring pagkadarat man ang tikot sa kita. Come on. Kunahan naman nung name kit inrakos na titakyag na ititangad ko. Allah, ni kit isumatin ti. Manong name nidip ko ti silaw. Bata talaga samatan nga sumardeng Manong name ni Angel. Kaslasaan nga mangsan. Ngay supayan Manong name ti mang nananam ka di bibig ko. Lalaki ak Manong name apakidungasan. Nabayagin nga kras ko ti amo kabalasang Manong name. Hindi pala nagbasbasan. Saan ko nga pinanunot no anya ti resulta ti amin Manong name. Nga mabaling ikatendak to nga driver sa anin nga balik ko nak or ikatendak to. Basta lakit di. Patgak no anyaman ti tarigagay ti babae Manong name nga kalkalikago. Diyak na pupuutan Manong name no kasano ti panagplastar mi ti kud. Diyak na pupuutan no kasano nga naikat dagiti arwatan mi nga agpadpada kini Angel. Ket oray no awan silaw iti uneg ti kotse Manong name at damat asideg nga poste nga da silaw na ket agar naar no kasano ti pintas. Nga mabuyak nga pamagi kinapudaw, kinakinis ti kutis Manong name ni Angel. Manong name, iti barukong na nagtalinaed nga napahod dagiti bibig ko. Dito'y ko nga nangeg ti asog ka na ring eng ni Angel Manong name. Tayo ko na handa ore kasano, iti ayan mo kinailit, ti ayan mo na talaga no ipamuspusam, ti taragagagay mo. Maaramid nga maaramid. Manong name orel nagaray iti nakapigpigsa ni Angel iti tapilitek ti sumreg iti kwera. Aradan di gagar ko Manong name iti napanagkak nga virgin ti babae nga ipagpateg ko ti nalimin. Nga dan samat siguro panagayat na kanyak gabot auroray na siguro laing agdato na keng kuwana ng saan na nga mauray kat napasama ka asya iti sitwasyon. Nabartek po naging babartek,
Ket ditoyen manong naming iti unag tikot sa nga mismo iti igit ti kalsada ang napasamak ti amin. Nariknak manong naming na itayo ko ni Angel iti imnas, iti ragsak. Hindi talagang mariknak ti kinakayat-kat, kinairot ti kayat-kat na kanya. Kaya kinapigsa manong naming iti asong. Nasimamat maten ti riknak kat adadan nga imirot ti kayat-kat na manong naming. Kalbasan na ita. Carlo, Angel, I'm sorry. Abing so sorry ka. Saan ko mga rumbing? Siyak matinang pilit kang ka. No, di nak pinilit. I love you, Angel. I love to, Carlo. Nga mo kasan, nga siyak ti kayat da kiti parents mo. Napili dahil. Di kiti nagbaling nga boyfriend mo, ibagbagada kanya, sanda akayat. Sanda pa yung nakasapol. Wano saan ka pa yung nakasapol ti kayat di kiti parents mo. Saan iso na tapili? Siyak to. Carlo. Saan nga naskin nga mamon da papati amin? O makitang? Adadamanin nga sandak akayat no siyak tiya mong boyfriend mo. I love you, Carlo. Kano saan tuman nga si katagbalin na sawak? Saan ka ito malipatan? Carlo. Angel? Carlo, allow me. For the second time around, Carlo. When manong name nagkarelasyon kami tanlimad ka ni Angel. Aging ka nga dimteng tipaset na manong name nga adda sa nga ili. Nga dimteng ngawan tirantada no saan nga ni Angel. Kuna kanyak ti amana ang Sir Delpin. Jai, ti rumbeng nga mga asawa ti burdek ka anak ko. Sino, sir? Daniel. Nag-abot di Amerika. Gagayam mo yan na sige, ti pamilyada. Kayat nga tani ni Angel Sona, sir? O, pakit din nga saan? Naggwapo. Agbagay na sang kani. Baka nito nag-asawa dan kat mapandun sa di Amerika ni Angel. Awan doon di i-drive back. Kat patigad dumating servisyo dito eh. Iti manon nga tawan. Agaman ang sir. Gamutam. Tunggal taon kat ingato ito sweldo. Kananta pa Christmas bonus kan 13-month pay ko. Gamutan na siya ti servisyo. Saan pulos ka na pasamak ti disgrasya. Hindi siya kanti magmamaneho. Mga idra-drive iti anak me. Dito na hindi mo na kanahin na ma-aksidente. Tanumat ni Angel tag-drive kang kanahin nga makadisgrasya. At na po Diyos nga magtatrabay kada kami sa. Nilimit ko namin din nagmamaneho ka, titry siya nagpaspasada ka kanahin ka makadisgrasya. Ang narod sir. Ay, nasiya tunay tayo may ka nag-apply ka na kami. Alala. Panawang ka dito, itakasaritak na agbalin nga balayan ko, kanti manugang ko. Manong nemi o rekla, agkapsot iti panagriknak, idididing aldaw. Numampisan ko mangmangig ti saritahan da, manong nemi, yung kasla, amuklatan. Kahit ko kumay di nga rumuar, manong nemi, ni Angel, tapos nagkastakit makapagsalita kami. Ngam sana ka nagkaniti gundaway. Ngam sakbay nga nagawidak manong nemi tinawag ak isuna. Carlo, Angel inakon. Carlo, sorry. Abing so sorry ka. Natulagan di ka lang sa amin kini, Daniel. Dagitimat lang peres mo tinasurot. Gusto da.
Babaeng ka ni Daniel kat makadanon ka sa di Amerika. Congratulations. Good luck. No naragsak ka. Naragsak ka natin, Angel. Siguro yung nag-asawa kayo, saan yung nakasapulan sa serbisyo? Nangro na daan sa di Hawaii. Ito Amerika. Chanel. Carlo ko na. Ay, Carlo. Kita mo, Daniel ka, Danielitan. Gabot na Daniel mo. Sorry. Gwapo niya. Owen, gugwapo yung sika. Kasi sinok ko malay may kumparar kang kuha na. Driver mo lang. Carlo, tanangin tagmaneho, ha? Uri awanak ngay maneho tanangin kahit kadata ka sa mapasamag kang ka. Kahit ko pakit din itong partikot siya. Ha? Gabot awanin tinagsak ko. Magkiasawa ka man din. Manong name diya ka mo no apay nga di magasak di may sa karinderya kat nagroderek ti beer. Nakaadok ti mino manong. Kaslasang ko nakaya pa tag-drive. Kung nakanyo ka rin ti may sa kanagiti servidora. Sir, aping sir ko na. Aping ko mga sanga sir kakit di ko check ha. Driver lang. Ay, nagwapo ka na driver. Family driver? Saan ka nagmamaneho? Baka madisgrasya ka. Ato na kita agapo dito nga nabartek. Ngagmaneho na disgrasya natay na. Ha? Saan ka nagmaneho? Kayak. Kayak, tagpakamatay. Gabuto talaga kahit kumatin ti matay. Tapay. Diya girlfriend ko. Makiasawat sa bali. Nagwapo ka, apay problema mo ko. Kasla ko makanya, krasak kang ka. Apay may sa babae dito lubong. Crash na. Isang ko sakit ka ako nak. Saan ka nag-drive? Ano ko taramide? Mabali mo matagid na to eh. Saan kami mat nga pumanaw? Agrikap kamlaeng. At damat kwarto nga pagyanami nga waitress. Kayak. Saan ka nagpilit pa eh? Kayak. Pero ray na klinanan ko. Madanagan dia dyan o saan na ka mapasangpat. Kinunak manong naimikit nagpilitak. O pauna kit din manong. Nagpilitak pa lang amin. Naiturog ko kit din. Pagamunta. Diyan ko na pupuutan. Hihi. Naidong purbuhay man manong naimit di kotse. Magami tayo ituloy nga basa. Dato'y pakasalitan ni pagayam tayong Carlo. Idag subling ti puot ko manong name iti Batak Hospital ti ayan ko. Nurse, ti mo na nga nakita. Sa dinatihan ko. Sinulutsot ko manong name. Sa nga palagot ko ti Mr. Sa nga balik. Gagangila nga na-fracture ti saham. Ipit eh. Ano't napasamag kanyan? Di mo ka dinaputan. Intereda ka dito eh. Disgrasya ka. Naidong parmo ka no ti kotsem. Nanano nga rin ti kotse. At ito haliyar, siyempre. Ninanang ko. Saan nga makaumay dito ninanang mo? Sino nga rin ti? Ay, sulit yun. Ni Angel. Carlo. Angel, sorry. Apeng sorry ka. Nadadahil ko na di kotse. Baling di kotse ka nadadahil. Chika nga eh.
kasasahan ko. Okay ka. Makapagnakan tumatlayan na normal. Thank you, ha. Abig, thank you ka. Nadisgrasya ka. Nawanak. Sana ka nakalukan. So nga, thank you ko na. Abig namin. Abig namin naginom ka. Kahit ko lang nga ayan tibagik. Di babae nga patpatik ko. Magkaasawan. Carlo, saan nga ni kari itong galmay sa kanata? Uwan amok, gaboto saan na kami kari ka na kayo. Uri nga tanong, kahit mong ilaban, ti panangayat mo kanya. Sumupyat na giti parents mo. Di mo kaya nasupyatin ita. Amok, kapati di kapsat mo kat sanda nga, pabor. Agya man naglayan. Tadadigon tao yung inayat na. Kinimpay mo ti bagim kanyak. Gabuti patpatik ka. Isong impay ko ti bagim ka. Tenamin na doon kong taway ka, no? Yung saan ka pakamatay? Saan nga may isang babae ti lubong? Agamanak, Angel. Ang papigsangan, kung ano ti doktor, 3 days or 5 days, 1 week mo nito bali mo truman. Ninanang ko. Napangkunin pa ka mo kininanang mo. Hamat na nagdanda nagsuna. Imbatsak ti kwarta na. Gama na Angel. Adamit duduling ko kwarta. Nasaan ko ipapaigim king kwa na. Gama na. Sige, ginanakan. Siguro, sa anak to nang maneho ka na kayo. Talagang sa anin. Tani Daniel, di mangin drive kanyak na dapapanak. Adan ni Daniel di balay. Adan na pasamak yo? Awan pa'y. Sa anak to kanulang kaida na walpasan di kalaysa. Kinoore kahit na kaidain, jak pagayat. Iba't patig mo ka din ni Daniel? No. Sikat iba't patig ko, Carlo. Yung masusurot ko nga dapat nga ipatig ni Daniel. Manong nemi makalawas akon nga dito'y balay nga naka-standby. Numanin tumakder agtugaw numan mapanag iti likod ti balay. Wen manong nemi dwalaengan nga aldaw maangay ton ti kalaysa manong nemi da Daniel kini Angel. Kasla kahit kumanin tuminom. Napakanag ti stanggi manong nemi tinay di nga malam. Yung mata ti mainom. Wen. Itilikod ti balay manong nemi sadya ng iminom. Nga akong pulutan ko. Naduktalan na nana. Oy. Hangka di nga ti arak kadi so nakadisgrasya kan ka. Apay nga mo inom ka manen. Anang. Kahit ko lang inuman ti kasasahan ko. Nganya ti anak ko na ya. Agar arapaap ka ti sa magundod nga arapaap. Ipat-patig ko ni Angel lang. Nakita rin man pa ipat-patig mo talagang sangan eh kanikan ka. Kanipat-patig na kumet. Jesus ako. Saan nga may kari, kada kuwada anak ko. Nanangit ka ba? Gwapo ka. Ano ito nagkras ka? Alay, starting mo na ito, Binom. Sanang, ituloy ko. Iyaramin na ka, artipura na mo, saan ka unay mapartek? Alaman nga rin nanang, dato magusto kong magayo. Ilutuan tag tipulutan. Ngayon man na tipulutan mo. Ilukat ng gati, corn beef.
Baka nga nakalata. Nebos ko di may sa bilog manong naming mas lasanak pa na bartek na pangkuindigos. Di makadikosak na magaan ti buok ko manong naming turog ko. Ta makaringak wagwagwagan nak ni nanang nang apay. Ano oras ka din? Alas sutsod tirabi. Pero rin dak pala ang katrabiin. Di tultuloy ko man ti maturog. At sa nga ilim. Sino ko man ito sa nga ilim? Sino to man dito eh? Ako man ito eh. Ni Angel. Nanang? Ada na Angel? Adala nga bumangon ka na, taing kag mulubog. Yung baga ata nagdigos ka tayo, sakbay nga naturog ka. Hindi mapana konti ni Angel manong naimit. Di makita na Tim Magder, si Mabat, inarakop na. Angel. Nakapagdesisyon akon, Carlo. Angel. Saan ka magikalay sa tilalaking sangkong ipatpatig? Una nga natulagan ti kasaryo. Anong to kunan di tao? Anak ko nanda, dadadi ka ni mami. Dagiti nag-anak ka ni Daniel. Ni Daniel, anak ko nanda. Yadayunat. Angel. Yadayunat. Adalugan ko. Idareban nakmanin. Ngayon saan tanga matis disgrasya, ha? Pamananda nga ron. Adam, gayam ko sa di kagayan. Sadya ta palang talined. Oray ta, Adam, intukot ko ako ata. Madi ka? Di mo kayat? Kayat ko apigid din saan? Adaking katilaksa ko. Saan ko to siguro masusurin, Daniel? Sikat kayat ko. Wala nga. No, di mo kaya tagawid ako. Kayat ko ang pigid din saan. Iridalan mi ngagpaamyanan manunemi ring-aring ti cellphone ni Angel. Ikasum, ni Papa, ni Daddy tumutawag. Kasi ba lang i-depend? Sumatam. I-receive ti sikat ti magkisalita. Agdara-dara back. Di siya ti mangigim ti cellphone. Yes, di ko tilapayag mo. Tingiyot mo. Anak mo, di ba kinadanin? Basta, iba ka makingkwana. Na nagkuyog ta. Sige. Renisib naman ang name at siya tinag-hello. Hello? Ay. Sino ka? Siya ni Carlo, sir. Carlo? At aking kati anak ko? Inaalam? Si Mang pa dito'y balay. Sir, nabayag idin na relasyon mi kini Angel. Kapag nga saan yung imbaga? Ito kayong relasyon nyo, apay nga. Nakitutulak pa laing manita nga Angel, iti kasarda kini Daniel. Pasensya kayo, sir. Saan sigurong isulat na ikari? Lubay na tulag ang tikasar. Iba't patig ko talak yo. Saan ko itong baybayan? Adaking kuha na tiragsak ko, adamot kanya tiragsak na. Sana ipatpatig ni Daniel. Sus. Kaya sapsapa ko mga imbagayo sa anak mo na sumapiyat kahit. Aha? Susabo na. Makamukha kaila ko man nga mangilawlawag ka nagbaling abalayan nyo to be. Iti yakas ito yung napasamak. Sir, yan talaga na kami siguro na ikalik ni Arik ni Angel. Insarding kuntikot sa maron na imi. Insarding mo. Agpatuloy ta ka di palain. Apay pala nga madayuta. Samat gaya mo sumupiyat ng danin. Di dapat nga may namo. Apay nga minsan ta nagpatok talidi. Di awang ko man ililiwan. Nakakaasibat nga Daniel.
Baglagi din at saan ka nagkada, kadagigan ni Daniel, di ba yun? Nagring manin ti cellphone ni Angel, manong Nemi, ni Daniel. Sumbatang. Hello, Daniel. I'm sorry. Ha? Okay lang ka? Na? Kasta ka di? Sige. Thank you. Alak ko na. Nadamot kayam sa maling ipatpating na. Ha? Damot lang kayam dati kinaganak yung kuha na nagtutulag. Mapilipilit kayam isuna. Ha? Uwin, kas kanya. Damot mo girlfriend na. Gan nagyaman, gamot isak imo na nga nagsanod. Tapos nung dekasta, mat gundawan na kinrason, tapos nung dekasta kita, awan na niya man na problema na kanagiri parents na. Gusto man lang kaya. Doon palpalikaw lang. Palpalikaw nga niya. Dadamot lang kaya nagkatuluyan. Ngayon kasi siya palat na pasama. Saan tamat kami nga nagpudno. Ni Mat Daniel, di namat amo nga ilaban ti Rick Nana. Di kita malatang naganak yung kuwanat itong tungpalan na. Nabay gaya mo yun. Nga nagtulag, di naganak kanya, kinaganak ka ni Daniel. Burudak iso na, burudak kakbait. Hindi naman amo. Ti amo dadadi ka ni maming ko. Boyfriend ko. Kasi tamat ka ni Daniel, awan ti girlfriend na. Iso nga nawayada nga nagtutulag para ti kalay sa amin. Nayatak mat, kabota. Jack, ba't kaya't ng iba kang sikat ti boyfriend ko? Kabota iba inak, the driver aklaeng. Oh, Daniel. Daniela? Ay, Carlo. Sorry. Loko ka. Ni Daniel, tapat padag mo rin siya. Sika. Kabigatan na manong Nemi, nagkuyog kami kani Angel, intulnog ko isuna, iti balay na. Sir, sorry. Abay, sorry ka. Pakawarindak ko ma. Anya ko ba di basol mo? Nagayatak ti anak yo. Saan mo nga basol ti ba nagayat mo iti anak ko? Ti basol yo, kat no apay nga saan yung imbaga, nabay gaya man nga dan na kinawatan yo. Data ngamin ti ko na ni Angel. Di nakayat amamuan nyo, kabota. Siyempre, supyatin nyo. Sabi ko mga supyatin nyo sa pakaragsakan di anak ko. Sa may sana sigpet ka man? High school graduate ak lain. Ngayon, mabali mo ba't ngayon tuloy tagbasa? Kaungat kayo, kabota. Inlimlimad nyo pala. Pati na dyan nga Daniel, damat kayang girlfriend na. Kaya nagyamayaman ta nga natuloy tikalay sada. Tapos damat kayang ipatpatig ti anak ko. Agpatpada na kami nga sa agpimpinatag. Una tada kayo kami nga naganak na nagtutulag. Amo may ako girlfriend, amo boyfriend da. Alala. Matuloy matlang ti kalaysa. Ha? Imbes, nadadani kayo ni Angel ti kalaysa da kayo. Sikat ti lalaki sa ni Daniel. Tapos saan nga may liwliwan? Mga anak. Isang agsagana kayo. Into namigat. Agkalaysa kayo. Pinaliwan dalayang manong Nemi tinagan. Ti Daniel nagbalin nga Carlo. Tinagan ti kinaganak ni nanang manong Nemi tinggabil. Iti invitation. Manong Nemi ti ready nga aldaw imbilang ko karagsakan nga aldaw iti biyag ko. Manipo di gagangay laing nga family driver manong Nemi. Hoy, kalbasan ti kalay sami. Nagdan na kami siyempre, inala ko ni Nanang, pinanawal min ti walay, nga marmarpogen, nagdaid kami kininanang, nidesidong ti pamilya ni Angel. Nagbasak manong Nemi, 5 years, iti kurso ka engineering. Pagnigas na kadadak, may karimit laing kini Angel, manong Nemi, nga accountant. May sakmatan nga engineer. Babayan, kini papa, ni daddy, nga katugak, manong Nemi, alisto ka nakastrict ti trabaho. Mga obisina. Adan, talungan nakmi manong Nemi, nga ninanang tikang runan nga may ayawan kadagiti apuko na. Naragsakmat dagiti katugangak manong Nemi, tani Angel ti Burudak. Da kami tinagtali na iti sidong da.
May ayo damat kadagiti apu ko da. Manong Nemi. No minsan ti biyag ket kasla sante apat siya na mapasamak. Dagiti sante nga pagarupan nga mapasamak. Jagi di arapaapin Manong Nemi di kasto nga biyag. Kas may isang ulila ti ama nga saan nga nakaadal, gagangin akla ko mga driver ti tricycle, wano anyaman, apag manehwak. Ngayon babayan, iti tuong mga asi, ken iti panang planeta ni hapon Diyos, ti panagtaray ti biyag ko. Dimteng ni Angel ti biyag ko Manong Nemi. Ngay sugayan ti na ikaring katakta ko na inay ko. Tapno, dumuro as ti biyag, ken rumang ay ti kasasahad mi nga gina. Dahil do'y Manong Nemi, ti putpudno pakasalita, kaintad kang ka, iti Italiana, thank you, itin ka panangurnos, kan panangibasa. Simple nga nga istorya, nga mamok Manong Nemi, nga damat na itad nga adal, kan liliwa pagsarmingan ti biyag, karagiti padak, nga nagbuya, kan dim more power to your program, Manong Nemi, and God bless. Tuyag yaman nga pagayam mo, Carlo, iti Lawag City.